Hola, magandang araw po sa lahat. Nagluto ako ng adobo dahil meron kaming lakad ngayon at kami ay mag-enjoy ngayong Sunday dahil day off. Yan, sarap ng adobo ko at wala siya sa video kasi hindi ko siya nakuhaan. Sorry guys, excited. Nandun siya sa ilalim ng mga kikiam and fishball and so on. So, nag-enjoy na nga. Nandito kami lahat. Marami kami dito. Siyempre, ilog to. Nagpunta kami ng ilog. O, yung habibi ko, ako naman. Nag-enjoy siya sa mga bagong tropa niya. At yan si Bunso. Naku, saya-saya niya. Happy-happy. At pati naman si ate. Wow, ganda ka girl. So, ang ganda talaga ng view. Grabe. At kami ay kumain, naglangoy, at nanood ng mga magagandang tanawin dito. Nandito po kami sa bundok ng Tralala. Dito kami sa may Palakol, sa Florida Blanca. Okay guys, thank you for watching my vlog for today. Bye-bye!